Hello mga kamanang! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. At dahil day off ni Jay, masaya na naman ang person. Nangangati na naman for sure ang aking mga paa. Dahil nga dyan, nag-usap kami ni Jay kung saan kami ngayon gagala. At sabi niya doon daw sa lugar na hindi pa niya napupuntahan. And since ako naman ay gala, marami na akong naging suggestion sa kanya. Ang sabi ko nga sa kanya, kung nakapunta na siya sa Sukwakif dito sa Maywakra. At ang sabi ni Jay, hindi pa daw, kaya nga dito kami pumunta. Kaya ang person, super duper excited. Alam niyo ba guys kung anong ginawa niya? Binitbit niya talaga ang DSLR namin, pati yung malaking tripod. Dahil nga daw magbibideo din siya at i-upload niya sa sarili niyang YouTube channel. At ang sabi ko nga sa kanya, mag-video ka na lang at ibigay mo sa akin after. Ako na bahala mag-edit. Kaso ang ginawa niya, gumawa siya ng ibang YouTube channel niya. At doon niya in-upload ang ginawa niyang video. Tapos kagagawa lang ng channel niya, isang video lang na naging 5,000 views ba? Sana all talaga. Sana all. Mapapasana all ka na lang. Compared man sa akin, wala pang 100 ang mga videos ko, oy. At ganun pa man guys, hindi naman tayo nawawalan ng pag-asa. Ang mahalaga, nag-i-enjoy tayo sa lahat ng mga ginagawa natin at hindi nasuko sa lahat ng hamon kasi pag nasuko na, tapos na ang laban, ganun. Lagi nating tatandaan na lahat ng mga bagay ay nangyayari sa tamang panahon. At sabi nga ni Manang Aisa, pagdating ng panahon, kung hindi man ngayon, malay mo bukas, ganun, darating din yun. Basta wag lang tayong susuko guys. O sino ang mga relate dyan? Yung pag-YouTube ko guys, ginagawa ko lang tong libangan since gustong gusto ko rin lang naman kumuha ng mga video, why not, diba? And to tell you honestly, na may nasahod na ako dito ng 2 beses. So kung papalarin at ako, maraming mag-view sa aking mga video. So pangatlo ko na tong sahod dito sa aking channel. At yung unang sahod ko guys is a blessing in disguise. Never namin makakalimutan talaga ang sahod na galing sa YouTube. Bakit? Kasi nga that time is na COVID kami, so hindi kami pwedeng lumabas kahit mag-withdraw ng pera. At yung perang pumasok that time sa aking account is more than enough para pangtustos namin at pambili ng mga bagay-bagay online. At medyo may kalayuan din ang biyahe guys from Binmamud to Wakra. Anyway, destination arrive. Kung nakikita nyo yan si Gay, yan ang sinasabi ko na hawak-hawak niya ang DSLR namin na may tripod. At pati pala yung mic, hayan, dinala din niya. Nakita nyo ba? Ang oras natin dito guys is 3:00 na mahigit ng hapon. So as you can see, medyo mataas pa ang sikat ng araw. May mga camel dyan. Yeah. Tapos paggabi, may mga horses dyan. So ayan guys, welcome na welcome kayo dito sa Suk Al Wakra. Tara na at samahan nyo kami mag-ikot-ikot dito. Eto nga at nakarating na kami sa may tabing dagat. Medyo malakas ang hangin ngayon. At si Jay naman, tignan nyo oh. Syempre, first timer yan. Grabe, sarap mag-unwind dito. Masarap ang hangin, tapos medyo malamig, tapos maririnig mo yung mga huni ng hibon. At dahil wala pa masyadong tao dito guys, tignan nyo si Jay. Ayan oh. Buti hindi siya pinagbawalan. Doon na talaga pumwesto para kumuha ng video. At hindi niya alam, kinukuhanan ko siya ng video kaya nagulat siya. At ako naman dito guys ay tamang tambay lang. Ayan, upo-upo muna kasi nga medyo mainit pa. Habang nakaupo ako dyan, ito na nga at dumaan na yung 3 camels. Yung 3 camel dyan, ipaparada yan o hindi, i-display yan kasi nga kung sino yung magpapapicture sa kanila, may bayad. Sarap talaga dito guys, perfect place to unwind. Pag may problema ka, pwede mong ibuhos dito, ganun. So heto na yung mga camels na dumaan kanina habang nakaupo ako doon. So ang ginagawa ng tao dyan ay pinapaupo na sila. O tignan nyo ito o, sabi ni Kuya, upo na daw. Pero masunurin talaga itong camel na to. Nakikipag-usap pa yata. O tignan nyo, biglang uupo na yan. O diba, masunurin siya. Ito nga at lumapit na rin ako. Ang sabi ni Kuya, hawakan ko daw. Kasi nga natatakot ako, baka bigla niya akong tadyakan. Pero sa huli, hinawakan ko din siya guys. I'm afraid. Hi! Hi! So pagkatapos nating hawakan yung camel, heto nga at bumalik tayo sa upuan. Heto nga, dumating na din si Horsey. Sa mga tinatamad maglakad, mag-room around dito, ayan, pwede kayong sumakay at may bayad syempre. At ito naman si Pony. So cute. How much? 15 real. 15 real. How many minutes? 2 rounds. 2 rounds. Oh.
Very expensive. 2 rounds here, like that? Inside this place? 20 real. Oh my God. So pag sumakay ka sa pony, 15 real, 2 ikot dyan sa may kulungan nila. Pero pag kabayo naman, 20 real, 2 ikot din. Hay, napaka-expensive. At masarap din tumambay dito sa mga ilalim ng puno ng dates. Ayan yung may mga bata naglalaro din. O, diba? Masarap talagang tumambay dito ngayon guys, lalo na at pa-low tide na. Sabi ko nga sa isipan ko, titignan ko mamaya dyan, baka may mga halaan ba. Mangunguha tayo. Habang pinagmamasdan ko ang magandang tanawin na ito ay biglang sumagi si Jay sa aking isipan na kung wala pa kaming sasakyan, hindi makakarating dito si Jay. So iba talaga pag may sarili kang sasakyan na pupuntahan mo anytime, any day ang mga lugar na gusto mong puntahan. Tulad ng mga sinabi ko dati sa mga previous vlogs ko. Oo, pwede naman tayong sumakay ng taxi, Uber, ganon. Pero iba pa rin ang feeling pag may sarili kang sasakyan na pwede kang umuwi as you like na wala kang iniisip or inaalala. Plus makakatipid pa tayo sa mga pamasahe. At bigla naman ako natuwa sa nakita ko na ano to, parada ba ng cable? At si Jay nga ay pinagbawalan na siya sa pwesto niya, kaya ang ginawa niya kung saan ako nakaupo, doon na lang siya pumwesto. Eto naman ang sabi ko kay kuya, hawakan niya ang cellphone ko at i-video niya ako. At madalian lang talaga ang paghawak ko sa cable na yan, natatakot ako baka bigla niya akong sipain. At nandito na rin si Falcon, kada isang hawak or litrato is 10 real. So expensive din, buti na lang ibili mo na lang ng popcorn, mabusog ka pa. At ang mga turista ngayon ang naaaliw dyan. At ako naman ay pumunta sa mga batuhan para mag-video sana, pero nakita ako ng security guard pinagsabihan na bawal daw ako dito. Eh di ano pa ba, biglang baba ang person. At mayroon din dito ang ganitong klaseng sakayan na trin-trin yata para sa mga children ba. At ito na guys, ang inaantay ko, ang mag-sunset para makagala pa tayo sa ibang area. So lalarga na tayo mag-isa nito guys, dahil nga si Jay ayaw man sumama sa akin. So nagkanya-kanya na kaming lakad. Paano naman kasi hindi niya maiwanan yung camera, nakatutok sa may tabing dagat. Gusto niya kasi makakuha siya ng 3 hours na video pang-upload niya doon sa bago niyang gawang YouTube channel. Kakaloka talaga ang lalaking to, uy. O sinong relate dyan guys? May kasama ka nga pero pag lumakad ka, nag-iisa ka. At dito naman talaga ako naaliw kay kuya, yung mga iba't ibang klase ng sauce ng lalaki, nakasabit lang talaga dyan. Mamili ka na lang kung anong gusto mo na ilagay sa pagkain mo. At sa ganitong oras, open na lahat ng mga restaurants at mga kiosk dito. Hindi ka talaga magugutom dito guys kasi maraming nagbebenta ng mga iba't ibang klaseng mga inumin, pagkain, marami pang iba. Dito, maraming iba't ibang klaseng restaurants. Mamili ka na lang talaga. Left and right, marami talaga yan. Magkalat din ang mga coffee shop. At kung ikaw ay may balak na pumunta dito sa Souq Waqif Al Wakrah, pera na lang talaga ang dalhin mo. Huwag ka na mag-alala about pagkain or mga inumin kasi nagkalat yan mga dito. At kung ikaw naman ay masasakyan, don't worry kasi maluwag-luwag ang parking area nila dito. Heto nga at nag-umpisa na tayong pumasok sa mga iskiskinita. Nandito na tayo sa Al Wakrah Old Souq. At marami din ditong mga upuan. So bahala ka na kung saan mo gustong pumesto. Pwede kang umupo sa mga restaurants or dito sa may tabing dagat. Pero kung sa mga restaurants, syempre kailangan mo rin kumain doon, mag-order doon. Nakakahiya naman kung doon ka tumambay tapos hindi ka na-order, diba? Habang patuloy ako sa paglalakad, nakita ko na marami din pala mga pusa na nagkalat dito. Itong pusa na ito ay balak pa yata akong sundan. So heto pa, magkakasama siguro mga to guys kasi yung isa nahabol sa akin pero itong tatlong to gusto pa yata din sumama, oy. O eto pa, pero in fairness ang tataba nila at may lahi. Sige lang, tuloy lang tayo sa ating paglalakad hanggang makarating tayo sa may birds market at saka bilihan ng mga iba't ibang animal like mga kuneho, may mga pagong at marami pang iba. Tapos doon tayo sa fish market nila. So nakikita nyo guys yung mga dinadadaanan ko at mga iba't ibang klaseng restaurant. So mabili na lang talaga kayo guys kung saan nyo gustong kumain. At dahil hindi ko nga mahanap, eto nga at nagtanong na ako sa nakatambay na security guard. Dito niya ako itinuro, so papasok tayo dito guys, bahala na kung saan tayo makarating ba. At alam nyo naman ang Souq Waqif, mapadoha ka man o Al Wakrah, ang dami-dami talagang iskinita niyan. Mahihilo ka talaga kung hindi mo kabisado tulad ko. And after how many years, nandito na rin ako at nakarating sa bird market. So tara na guys at pasok na tayo dito. At siya nga pala guys, first time ko lang din pumasok dito sa bird market nila. Ilang beses na rin ako nakapunta dito sa Souq Waqif Al Wakrah pero never been here.
हवा गिनी है तुम्हारे पास नहीं है साउथ वाला नहीं है हाँ साउथ नहीं है साउथ वाला पहले दिखाइए At dito guys, hindi lang mga animals ang binibenta nila dito, kundi mga bahay na din ng mga hayop. Tapos marami ding mga pagkain ng mga hayop tulad ng mga pusa, mga aso at marami pang iba. At eto lang ang nag-iisang aso na nakita ko. Ang lahi niya is Shih Tzu. So marami ding shops na nandito sa may bird market. Pag dito nyo binili yung mga hayop ninyo, nandito na rin yung pati pagkain. Tapos mga kulungan, mga accessories nila at marami pang iba. So one-stop shop talaga dito guys. Hindi na kayo lalayo para bumili ng gano'n ng ganito. Kasi nga lahat ng hanapin nyo ay nandito na rin. At nakita ko nga itong baonan nyo guys. Na-curious talaga ako kung kaninong bahay ito. Bahay ba to ng birds, ng mga bubuyog, or ano ba? So tapos na tayo doon sa bird market. Ito nga nadaanan natin si Spice Market. At tinangka ko rin talagang pumasok dito sa loob ng Spice Market. Pero ganito naman talaga ang bumuwad sa akin. Akala ko yung mga nagtitinda ay nasa labas lang. Kaso wala akong makita dyan sa labas at nakita ko may isang restaurant lang dyan. At napaisip tuloy ako guys kung saan yung mga nagbebenta ng mga spices. At muli ko na naman pinagana ang utak ko. Kaya inisip ko na nandyan sila sa loob ng mga pintuan na yan. Kaso hindi na ako tumuloy para mag-usisa pa. Baka mapagsabihan pa ako na kundi tanong-tanong tapos hindi naman pala bibili. O diba meaning nyo, ganun rin kayo minsan tulad ko. Eto na, patuloy pa tayo sa paglalakad guys. Daming iskinita. Bahala na ako na sana tayo mapadpad niyan. Next, eto nga at nadaanan natin si Carpet Market. Pero hanggang sa pintuan na lang tayo guys. Di na tayo tumuloy doon. Carpet Market. Syempre, natural, mga carpet ang mga nandyan. Pero kung wala ka naman balag bumili, huwag ka nang pumasok. Nakakahiya din minsan talaga magtanong-tanong. Tapos hindi ka naman talaga bibili. Sige, lakad lang tayo ng lakad. Nakikita nyo, iskinita pa rin tayo guys. Hindi ko tuloy alam kung saan na ako pupunta. Left or right ba? Na-miss nyo na ba ang pagmumukha ng Ferson? Hayan, for the flex. Hindi naman nahalatang pagod yarn. Sige, lakad pa more. Ginusto mo, diva? So pagpagod ang Ferson, alam nyo na, nagutom na yarn. Punta na sana ako sa kinaroroonan ni Jay pero nagkasalubong kami dyan sa labas. Sabi ko sa kanya, gutom na ako. Ganun din daw siya. Sabi niya na maghanap na kami ng restaurant. Sa dinami-dami ng mga restaurant dyan guys. Nahilo-hilo na ako kung saan kami pupunta. At dahil favorite namin ang grilled seafood, kaya dito na kami pumasok. At pagkatapos namin mag-order, siya nga pala ang in-order namin dyan is yung 1/2 kilo na mga prawns at isang grilled na sivas. Yon. So heto na at palabas na kami. Gusto namin dito kumain sa labas, dito sa may malapit na initan kasi nga malamig talaga dito sa may tabing dagat. At sure mapaparami ang kain ng mga Ferson kasi masarap kumain dito sa may tabing dagat. Heto nga si Jay at may tinatanong siya. Very spicy? Yeah. And you have separate sauce? Yeah, separate sauce.
Free? Yes, free. Oh wow, thank you so much. You see? We have this free soup. At bigla na naman ako napaisip kasi nung kanina tinatanong kung gusto namin mag-order ng soup. Sabi ko hindi. Tapos binigyan na kami ng free soup. At heto nga sinasabi ko kay Kuya na in fairness masarap ang kanilang seafood soup. At sa puntong yan, binigyan na kami ni Kuya ng free vegetable. Hindi ko alam kung vegetable salad ang tawag dyan. May carrots, may lettuce, may cucumber. Hayan, tiplahan mo na lang ng asin, paminta at lemon. So hayan din yung dalawang klaseng sausawan namin para sa aming grilled seafood. At tinitimplahan ko na ang aking vegetable salad, lemon, pepper, salt, ganun lang naman. Si Jay hindi siya nakain ng mga ganyan, ako lang talaga. At heto na naman si Kuya. In fairness, ang bilis-bilis ng serbisyo nila dito. Ilang minuto lang, heto na ang aming mga in-order guys. Di ka talaga mag-aantay dito ng siyam-siyam. Aming in-order ay ang grilled sea bass at grilled prawn. Pero si Jay may konting comment siya dyan. Paano kasi ang instruction niya, wag daw balatan ang prawns. Pero kita nyo naman, binalatan nga. Pero ang sabi ko sa kanya, okay lang para mapadali ang buhay natin. Di na mahirapan sa pagbalat-balat ba. Kainin mo na lang, sausaw ganon, tapos na ang problema, oy. So tara na, kain na tayo guys. O, ang sweet-sweet naman talagang tunay si J.O. O, may nalalaman pang paglagay ng pagkain sa aking plato. O, fast forward na tayo guys ha, wag kang dyan. O, kita nyo naman, hindi ko na kailangang i-explain. Yung rice pala dyan is humirit pa kami. Ang sarap-sarap talaga ng rice at ng ulam. Paano hindi masasarap pa? Ang ganda-ganda ng view namin, tabing dagat. Tapos, ang sarap ng mga ulam namin. And guys, tapos na kaming kumain doon sa restaurant na seafood grill. So, dito na naman kami sa ibang restaurant para restaurant ba tawag dito? Basta kiosk, ganon, pagkain para mag-tea. Ito siya, oh. Ayan, nag-order kami ng 2 tea. Busog-lusog kasi na naman ng mga tao. Grabe yung kabusugan namin. Kaya kailangan namin mag-tea para kahit pa paano bumaba yung kinain namin. Grabe yan. Nandito kami sa tabing dagat. Sobrang lamig. Promise talaga, sobrang lamig. Kaya nga, nag-ano pa ako. Yan. Alright, thank you. Bayaran mo yan. Bayaran mo. Hindi pa. Babayaran ko pa lang. It's tea time. Lamig dito sa tabing dagat. Nandito kami sa Wakra. Sobrang lamig dito guys sa tabing dagat. Wakra. Sukwaki Wakra. And guys, pauwi na kami. So maraming salamat sa pagsama sa amin. And pa-thumbs up naman po yan guys. And syempre pa-subscribe po sa aking YouTube channel, Mariper Vlogs. Hanggang sa susunod na video. Bye!